Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. We're using science na po. So, ang tubig niya, malinigon. Nasubog. Ayan na. Dakul. Basa na ako. Mabuot po siya. Malnas. Mabuot po yan po. We prepared tinapahito po and then May tinapa. we assure you po na ang hito is malinig kasi halito siya sa fiberglass tank. So, ini po ang fiberglass tank. So, ang kagayunan po kahit po limited lang ang water, kaya mo pong magpadakula. So, this is 2 meter diameter by 1.2. 2,000, kaya niyang mag-accommodate. Sige ang ikot. Opo. Sige lang po ang ikot kayan. Sa diri rin Yaong sa diri pong rin mga ako. sira. Paano siya nag-iikot? Yaong po dyan ang mga sira. Sinda lang si mga sira. Yes. Dahil sa movement kan sira, kaya nag-iikot. Opo. Ay, yun. Ang bilis. Gusto mo po kung ikamag-feed. Sige daw po. Mas maugma po yan. Pera, basa lang po. Darakula! Oh! Pirang bulan na ni. Ayan po mga 1-year-old. Yan po ang mga breeders me po. Oh! Ang kagayunan po kasi sa hito, bako po siyang alagaon. As long as tama po ang water system, ang food, which is ang advantage na po, we're using it's an American-based feeds, ADM. So yan po ang ginagamit ni. So pure feeds po ini po na sa fingerlings up to harvest po. Darakula! Pirang pidasoan niya on digdi? 700. Imagine, arog ka ini ka dakula. Ano pa siya ang 700? Ano ka nakahaloy sa arog ka We ini? started po 2023. So, 3 years. Iba ang pag-iling ninda sa hito na maati. Kaya pigi-encourage ko po talaga na ma-practice po na malinig. Kasi nakaka-affect din po sa market. Ang sarong sikreto po kasi kang hito is ang system niya is sa water. So, dyan siya naka-star. So, dapat ma-ensure ta din po ito na malinig. Nag-benchmark na po ako sa Surabaya, Indonesia. They have the concrete pan, pero pig-cover po nila ng trapal pan para the time na maglinig, mas madali po. Tapos, ang kagayunan pa po, pag-harvest, i-release mo lang ang water, okay na. Compared kang harvest sa madalian po. And then, mailing po nito na it's colored black. Kasi ang hito po, they prefer dark area sa mga bottom dweller. Kami na po ang nag-gibo po. Kamu ang nag-gibo? Opo. Pag-ibo na lang kita. Pwedeng itong entire system, magpatabang kami pag Sure set po. up. From training po up to kita po ang mata Pati kong values formation kang mga farmers i-package ta na. Uy, masiram inin ko yan. Tinapa. Opo. So gabos po yan dito. So actually pwedeng i-replace ang meat, ang pork ning sira. Inikunuksunada kong maray ini lalo't pag crispy. Opo, crispy. Oo, pag kaluto. Po. Ang sikreto po, aside kang pagkaluto, sisira po mismo, malinig ang water. Kasi ang system po, si waste niya before feeding, nare-release talaga. So, ang tubig niya, malinigon. Pero si fingerlings na kaya ma-produce kan sarong ina. Sa 1 kilogram po, mga 500,000. 500,000? Opo, 1 kilogram. Wala Pero na, no? sa benta na lang po, mga 300,000, 50% survival rate. Tulong hito lang, tapos kaya mo mag-produce 300,000. Pambihira, ano? Challenging din po sa pag-hatch. Kay puan mo din po ning practice. Tamang timpla po kang Kasi artificial po actually. So every time po na mapahatch, sinasacrifice po talaga si male hito. Si Mail, iyo Ayan, nag-i-enjoy na si baby, o, diba? Maski aki. Bad pwede Maski- na mag-ataman. Oops! May naglaog na. Ang bilis nila. Pero may nagtatama na. Bottom dweller.
Dahil ko lang natatimingan. Okay. Dakulaon. Huli ka. Dakulaon. Nice. Takdaan mo naman paano magkapot. Iliwan mo kung babae or lalaki. So, siya ay... Girl. Girl. Babae yan. Girl. Babae dahil po. yan, girl. That's African Thai. Mabuot po iyan ko. No! Ay, oh, yeah. Oh, di ba? Nice. Makakanood ako. Nakasmile pa. Oh, oh di ba? Okay. Salamat na marami, Ma'am Chu. Thank you very much po sa Inot, kadakol kami pag-visit. nanoodan, na-encourage kami. Ako personally, na-encourage ako na laugan ang arog kaining. Although may decision na initially, pero ining arog kaining setup, pambihira talaga. May science na pig-apply na digdi. And very organized and systematic. I'm very happy na Opo. nakaigdi sa hito ni Mariano. Apo. I do hope na padagos mi ikang maging advisor. Sure po. Magtaon guidance. Opo. Bako lang sa kuya, kundi sa mga pag-iriba sa 3rd District na may interest Opo. sa aquaculture farming. So, ang assurance me lang po, pag pig-practice po ang practice me na ma-assure ta na malinig, magayon ang sistema, pwede pong bakalon me ang sira. May sure buyer na kita. Yeah, boy. Kong, thank you so much po. It's Salamat really na an maray. opportunity po sa Moya na ma-visit mo po ang farm me. Iyo po. Kaugmahan me po na presensya mo po talaga. Iba at sa may congressman. Talagang gusto niya may... ang satong congressman. Ito yan.